Dahil brand out po, hindi magagamit ang mixer. So, ito na lang po ang gagamitin natin. Lagyan natin ng Milo. Ang ulam namin ngayong umaga ay itlog. So, meron tayong fudge bar, guys, para ilagay natin sa ilalim ng ng ating no bake cake na Milo flavor. Ito ay chocolate. Ayan. Hindi siya kasya sa malaking baonan, guys. Baonan. Lipat natin siya dito. Baonan daw, lagayan na lang. Sana all baonan. Bisaya biya ta, guys. Kabalo, guys. No? Di ta magkuan, guys, ba? Guys. Tapos, pag na yung mga karang subra, guys, ito siyang ibutang sa ito nga, guys. Ba, apod naman ako eh. Ipisa na to, guys. Pisa, guys. Ayan, guys. Pisa. One layer lang kaya itong graham sa itong ibutang sa ano. Nakain siya ko. Nakaon siya, guys. Nangawat, guys. Nangawat. Ayan, guys. Yan, so i-flat na to siya, guys. Pasensya na mo sa manok, guys. Saba kay siya kay naglumlum na siya, guys. Sana all naglumlum. Yan, na siya, guys.